Hi guys! Welcome to Nono Universal Vlogs. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Maligayang araw po mga kabayan! Magandang balita! Mas mabilis na ang pagbebiyahe sakay ng Metro Rail Transit Line 3 MRT3 simula kahapon, ika-1 ng Oktubre 2020. Ayon sa Department of Transportation, itinaas sa 40 kph ang bilis ng takbo ng mga tren ng MRT3 na nagre-resulta ng mas mabilis na travel time at mas maiksing waiting time para sa mga pasahero. Magandang balita ito mga kabayan. Ang pagtataas sa speed limit ay kasunod ng paglalagay ng mga bagong long-wielded rails LWRs o riles, at ito ay parte ng kasalukuyang malawakang rehabilitasyon ng MRT3. Sa darating na Nobyembre, inaasahan namang itataas mula sa 40 kph ang bilis ng mga tren sa 50 kph at 60 kph sa Disyembre. Malaking kaluwagan ito mga kabayan. Patuloy na ipatutupad ang mga health and safety protocols sa loob ng mga istasyon at tren, kabilang ang pananatili sa isang metrong distansya sa pagitan ng mga commuter, temperature check, palagi ang inspeksyon, pagsusuot ng tamang face shield at face mask, ipagbabawal ang pagsasalita at pagsasagot sa mga tawag sa anumang digital device habang nakasakay sa loob ng tren. Maraming salamat po mga kabayan. Partner for Change, DOTRPH, DOTR MRT3, Sulong MRT3. Tapak, build